guys, my dinner for today, it is from Pokeworks. I guess this is Korean. Yeah, it's Korean food. Let's see kung anong laman nito. Kung anong laman nito. Yep. Ayan siya. Mayroon siyang avocado. Then, may mga chips siyang egg. Ayan po siya. Mayroon siyang, ewan ko ano to. Hindi ko alam kung noodles ba to or what. Maharap siya ga. Sarap na to, in fairness. Kaya pala mahal to. $15. Tapos, meron siyang ewan ko kung ano to, guys. Masarap, in fairness. Then, meron siyang rice sa ilalim. So, white rice yung pinili ko. Then, meron siyang itong chicken. Hi guys, magmumukbang po tayo nitong Korean foods. Mukha naman siyang masarap. Mahal nga lang. May kamahalan. But, ayan, hindi ko alam kung ano tong kulay green na to. Pero, super yummy siya. Then, mayroon din siya ito. Masarap din siya. Then, chicken, tsaka may kanin siya sa ilalim. Ayan po guys, magmumukbang po ako ngayon itong Korean foods na to. Ayan, makikita niyo siya. Ito, ewan ko ano to. Hindi ko alam anong name, but masarap siya in fairness. Tsaka itong green na to. Hindi naman siya mukhang, hindi ko alam kung noodle siya or something, but ang sarap niya. May kamahalan nga lang yung ano. Yung isang bowl na to is $16, so mamaya na akong compute. May rice siya sa ilalim. Plain rice lang yung inano ko, pinili ko. Pero dapat pala hindi rice yung inano ko, dapat noodles na lang. Mas masarap siguro kung noodles ang pinahalo ko nito. Namiss ko kasi yung rice. Kasi ilang araw na ako hindi nakakain ng rice. Dumating ko dito ang Thursday. Wednesday yata. And it's Saturday today. 1 week na kami actually dito. More than 1 week. Hindi pa ako nag-rice. Ngayon naman may rice, parang hindi naman bagay sa pagkain na to. Meron siya. Tapos meron siyang, siguro dapat ihalo-halo siya, kaya lang hindi siya masarap ihalo sa rice dahil iba-iba. Tsaka mayroon siyang fruits na kasama. Masarap in fairness. Then, avocado. See, may avocado siya. I don't think so mauubos ko to. Ito yung mukbang na hindi ko mauubos. Ay, parang hindi naman masarap yung kanin sa pagkain na itong puro gulay, tsaka ano. Tsaka yung chicken niya. Ano siya, saan ba? Para siyang salad chicken. Parang salad talaga siya. So, hindi siya bagay dun sa plain rice. Bagay siya sa to. Parang siya nitong hindi ko alam kung noodles to, anong gulay to. Pero in fairness, masarap siya. Ang sarap nito. Parang gusto kong bumili ulit. Puro lang ganito.
Wala nang rice. Puro ganyan na lang siya noodles. Sarap niya. May kamahalan nga lang. Not that much. I mean, $16 is per dish, yeah. A little bit pricey. Siguro mahal siya kasi pinilagyan ko ng avocado. Mahal kasi yung avocado. Sabi niya kasi, sinabi ko, yeah, I want that avocado. And it's additional. So it's alright. Yung pagdating sa counter niya. Diyan meron din siyang cucumber. Tikman ko nga din to sa asawa ko mamaya. Pinalagyan ko din siya ng corn. Siguro additional payment din yung corn. Ayan. Ayan. Manilagyan silang ewan ko anong green na tong mga beans na to. Kaya nung may beans siya. Ito lang. Not bad. Wala talaga guys. So ayan po guys, dito po magtatapos yung mukbang ko kasi hindi ko siya maubos. Ay, ang dami pa. Kasi nga gusto ko na rice pero hindi naman bagay dito kaya paubos ko na lang sa asawa ko. Then ang dora potato salad na yung kunin ko. Hindi ko talaga kayang mabusin. Marami pa namang rice sa lalim. Siguro pag bumili na lang kami ng na ribs or chicken. Kaya kong rice ito. Hanggang dito na lang po. Thank you sa panonood. See you on my next vlog. Thanks. Bye.